Bangis na laro. Oo. Doon ba yung bangko? Welcome guys sa aking vlog na si Toto Bisaya guys. Yan. Yan. Ito kami kaya guys nag trip food. Mukbang. Yes. Sarap ng tubig dito guys. Ganda ng place guys oh. Makababa yung bangko dito. Yung mga kasama ko guys oh, nagiinom man. Marami kami dalang mga pagkain. Yung iba ay sana naliligo. Yan. Kaya mga katropa ko dito sa Japan, yung mga matkada natin. Iba kaming company guys. Lovers mo nuwan ito. Ayun ang lovers mo. Ay, kuan blocking man yagod. Awan. Bukan to guys. There's a love.
Oh, yung Bluetooth? Bluetooth. Okay na. Pasag ko. Loading ng food. Hindi, okay na. Bulls, okay. Mga 26 minutes. Hindi, yung kaya... Ayan. Nabiluokan ako sa Tama na. Oy. Four. Matanglaw. Namang ang mga matanglaw. Mataba rin ang utak niyan eh. Matabang. Akala ko matabang nito. Para dito. Hindi pa kaya magkakanta. Kanta. Siguro mag-gitara. Hindi. Umanap na siya ba eh. May nga pa tutunan yun eh. Ano ba yung ano? Ako kukunik kay ano, kay... Ako kukunik sa ano, sa Bluetooth. Sa connect. Sa Bluetooth ni ano, ni... Inalis mo yung ano? Alam niyo mo, down, up, down. Wait lang. Patay mo muna dyan yung sa'yo. Okay na. Lamang loob. Hindi, okay na din. Nakauna. Huwag mo sabihin na naman. Hindi ko maintindihan. Huwag na nating idaan. Dado. Sakit lang. Bilawan, basic mo na yan. Only I take one step away, and I found myself coming back to you. Mabili ko ng kumater na, tol. Kuha ko ng bill niya eh. Gumano niya ito. Now I know. Go, Brad. Thing Kung nga pa Balik na. First, I take one step away. Then I find myself coming back to my one and only, one and only. I take one step. Next. Balik ko. sa hard rock. Yun. Patay siya, hindi ata. Antok na eh.
Yan o, pili din. Kasama mo kita. Hello mga vlogs. Yan o. Welcome to my guys. Welcome to mga guys. Puto ka araw eh. Ano guys? Yeah. Asa tayo? Mamaya konti. Magaon. Sige ano, ayos na mga gamit. Wait lang. Patay mo muna dyan yung sa'yo dyan. Oh, okay na. Lamang loob. Hindi, wala din. Nakauna. Dito yung sayawan, doon yung kanta. Basta't kasama, puting alak lang, kahit Mahal ang bayad ko. walang pulutan, ang naaalala, di magtatagal, tayo ay lilipay. Yan ang aming boss. Oh. Yan, boss namin. Yan. Boss. Ay, hindi mo natin. Tagay beer. Daming mukbang sa ano eh. Oh, daw.